Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Unahin na po natin mga kaibigan ang mga naglalagablab na issue sa araw pong ito ng Martes. Bangsamoro Organic Law, ratipikado na po ng Kongreso. Mayor Inday nasa likod ng pagpapatalsik kay Speaker Alvarez. Alvarez dapat daw mag-move on na lang ayon kay Congressman Atienza. Nominasyon naman sa pagka-Chief Justice tinanggihan ni Justice Carpio. Halos 400 barangay sa Pangasinan nalubog sa baha. OCD Regional Office No. 1 nag-aerial survey na para alamin ang pinsala. Issue po sa West Philippine Sea, mas malinaw na ang paninindigan ni Pangulong Duterte. Outgoing Ombudsman Morales, proud daw sa kanyang mga nagawa sa ahensya. At Tacorong City, tinangkang bombahin. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa palatuntunang Tigasin sa Pilipinas, ang programang Kamaong Acero. Sumasa niyo po on HD quality at napapanood po ng pagkalinaw-linaw sa buong mundo. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines. At siyempre ang ating mga Leader News Patrol, mga Leader News reporters at buong pwersa po ng ating Creative and Operations Department upang maihatid po sa inyo ang ating palatuntunan sa araw pong ito ng Tuesday, July 24, 2018. Headed by Operations Head Oliver Licop, Creative Man, yan. Sir Mark Reynoso and Teo Villamil sa camera, Tony Porcalia. All systems ko po tayo sa araw pong ito sa paglilingkod sa ating mga viewers sa buong mundo. Kumusta po ang ating mga OFW sa iba't ibang bansa na mga nagpapakahirap para maghatid ng ligaya at kabuhayan po sa kanilang mga mahal sa buhay sa Pilipinas? Sa mga nasa Metro Manila, hay salamat, tumigil na po ang ulan. Sa mga nasa Central Luzon area na talagang binayo ng pagkalakas-lakas na ulan at tubig baha. Ayan, so nakaranas muli po tayo ng dilubyo po ng baha kahapon. Medyo maaliwalas na ngayon pero marami po ang naglilinis ng kanilang mga tahanan dahil po sa epekto po ng baha at tubig ulan. Alright, sige mga kaibigan, raratsada na po muna tayo ng mga balita courtesy of our reporter siyempre mula sa kanilang mga assigned beats. Unahin natin si partner Jojo Sikat na nagbabantay pa rin po sa mga nangyayari sa kaharian ng mga senador. Sa oras pong 24 minutos na po mga ginigilo natin taga-subaybay. Makalipas po ang alas 6. Nalito ako sa oras ko. Maaga pa. Alas 6:28 po ng hapon or gabi. Good afternoon muna kay Harold Ulais. Hi, Harold. Kay Dabawenyo Macho. Kay Sir Milan, ang may-ari po ng Chopping Bird. Mamaya, atin pong ipakikita po sa inyo ang sarap at ganda po ng Chopping Bird Baguio Branch. Report na po muna tayo sa ating palatuntunan. Unahin po natin ang mga nangyari po sa Senado sa araw pong ito. Nasa linya na po natin si partner Jojo Sikat.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, partner Joe, kumusta ang mga nangyari ngayong araw ng Tuesday? Yung tinatawag po nating post-SONA dyan sa Senado. Magandang hapon sa iyo, paring Jojo. Yes, magandang hapon naman sa iyo kasamang Errol. Maraming kaganapan dito kanina sa Senado. Nung umaga pa lamang ay nagkaroon na ng majority caucus itong mga senador kung saan ang kinalabasan na resulta nito ay nananatili iisa yung stand ng mga senador sa majority na sila ay tutol nga dito sa pagmamadali ng charter change. Particular na, ito yung sinabi kanina nitong si Senador Pampilo Lacson sa ating panayam kanina sa kanya. At sabi nga ni Lacson, sa tagal-tagal niya na naging senador, ngayon lang nagkaroon ng isang instance itong mga majority members ng Senado. Matapos nga yung may session kanina, no, agad nagkaroon sila ng break at nagkaroon ng all senators caucus. Ang resulta pa rin, nagkakaisa mga senador na hindi sila papayag na magkaroon ng joint session at magkaroon ng CONAS kung hindi sila naliliwanagan kung ano yung mga isusulong dito. Dahil nga ayaw nga nila doon sa pagmamadali ng ang chacha o nga sa parliamentary. At bukod dito ay nagbabala si Lacson sa mga nagpapalutang na ang yung pagkahalalo dito kay Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo ay bilang paghahanda na nga doon sa pinaplano nitong maging Prime Minister sa Federal Charter Government. Ayon dito kay Lacson, dapat na mag-isip-isip itong mga kalyado ni Arroyo sa kanilang mga plano dahil nagkasundo na umano itong mayorya at minorya ng Senado na protektahan yung kanilang tungkulin sa ilalim ng konstitusyon. Kitang senador, mananatiling nasa kanilang kamay yung kapangyarihan at karapatan na amyendahan o baguhin ang konstitusyon sa bansa. Tinawag ni Lacson na nangyaring kudeta kahapon nga dyan sa Kamara de Representante ay isang awkward, ugly, low, and disgraceful dahil umabot pa ito sa puntong itinago itong mesa na sumisimbolo nga sa otoridad ng mababang kapulungan ng Kongreso. Sa uli nga, iginit ni Lacson na nangyaring kudeta kahapon ay pagpapatunay na hindi magandang ituloy itong planong parliamentary form of government kung saan idadaan ito sa palakasan yung pagpipili nga sa mga mamumuno sa bansa. Samantalang kasamang Aaron, pinarangalan naman kanina ng Senado itong kanilang kasamahan na si Senador Manny Pacquiao sa pagkapanalo nito laban kay welterweight champion na Lucas Matisse sa may Kuala Lumpur, Malaysia. Sa Senate Resolution number 788 na inihain nitong si Senate President Vicente Tito Soto III kanina na agad na may naprubahan ng Senado. Sinabi ng senador na muling binigyan ng karangalan at pinagkaisa ang milyong-milyong Pilipino sa pagkapanalo ni Pacquiao laban nga rito kay Matisse. Nagpasalamat naman si Pacquiao sa kanyang statement kanina dito sa mga kasamang senador na naghain ng resolusyon para parangalan ito. Ito yung sina Senador Soto, Sani Angara, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Nagpasalamat din itong si Pacquiao kay Soto, Rob Recto at Senador J.B. Ercito sa pagtungo nga sa Malaysia para ipakita yung kanilang suporta sa laban nito kay Matisse. Higit sa lahat, nagpapasalamat itong si Senador Pacquiao sa Panginoon at sa taong bayan na patuloy na nagbibigay ng tiwala at suporta doon sa kanyang nakaraang laban dyan sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat. Live mula po sa Senado ng Republika ng Pilipinas. Naghatid po sa atin sa oras na 2:03 makalipas na po ang alas 6 ng gabi. Happy viewing muna and good evening sa grupo ni Jangwar Warriors dyan sa Caloocan City. Palitin natin si Sir Milan ng Choppingburg, Baguio City. Si classmate, batchmate Ami Bobiles Lim. Diyan sila sa may Santa Mesa, Maynila. Ami, kumusta ka na? At good evening kay Ma'am Raquel. Ma'am Raquel Dayos Hag. Salamat po sa maagang panonood sa ating palatuntunan. Once again, ang aming imbitasyon sa bawat isa na sumali po kayo sa ating talastasan na discerning. At ilike po muna ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines.
Puntahan din po ninyo yung YouTube channel natin, Leader News Philippines. I-like po ninyo yung FB page natin, mag-comment at i-share po ninyo sa marami po nating mga kababayan para sila po ay nakakaalam ng mga totoong nangyayari sa ating bansa. No? Alright, ang ating mga cellphone number, by the way, sa studio ay 0927-494-2175. Sa mga gumagamit po ng Globe at mga gumagamit naman po ng Smart ay 0949-736-5000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano po ang masasabi niyo sa kudita ng liderato ng Kamara kahapon bago po magsona? Ang totoo po, siya po ang naging dahilan. Yun po ang naging dahilan bakit naantala, bakit na-delay ang sona ng Pangulong Duterte. Kinudita ng grupo ho ni Congresswoman dating Pangulong Arroyo, ang tropa naman po ang upuan ni House Speaker Pantaleon Alvarez. Ano man po ang dahilan nila, yung timing at yung nangyari po kahapon ay sabi nga po ni Lacson, Senador Lacson ay isang pangitaing pangit at sinasabi niyang sinyalis na hindi magandang ituloy ang federalism move. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa mga kaibigan, inilalatag po namin sa inyo ang katanungan, ano po ang dating sa inyo? Ano po ang inyong masasabi? Okay lamang po ba yung kudita sa liderato ng Kamara? O ano man po ang inyong nasa isip? Join us! Do join us sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Ngayon pong araw ng Tuesday at tayo po ay live na napapanood sa buong mundo. Batiin muna natin si Badongski Kapin. Hi, Badongski Kapin. Saang lugar ka ba, Badong? Kapal ng mukha ni Arroyo, sabi ni Badong. Sabi ni Badong. Mabuhay, Sir Errol. Konsulta na kami, sabi ni Sir Milan. Raquel Dayos Hag. Hi, Sir Errol. I love watching your program. It's 12:25, 12:35 p.m. here in Germany. Regards po. Thank you, Ma'am Raquel Dayos Hag. At sa mga Pilipino po dyan sa Germany, our wishes, good wishes, best wishes sa inyo dyan. Sana tuloy-tuloy ang pagganda po ng mga buhay nyo dyan at mga mag-anak po ninyo rito sa Pilipinas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Anong masasabi po ninyo sa kuditang nangyari sa Kamara kahapon prior to the sona of President Rodrigo Roa Duterte? Ayan po ang ating subject matter this afternoon sa ating palatuntunan. So bueno, ituloy natin ang ratsada po muna ng mga balita sa ating programa, mga dear viewers. Sunod-sunod po na muna nating rat-ratay ng mga balita. Courtesy of our Leader News Patrol na nasa iba't ibang assigned beats. Magandang hapon po siyempre sa mga taga Bulacan, mga taga Laguna area, mga taga Bataan area, kung saan-saan pang mga Pilipinong nanonood po sa ating programa sa Visayas, Mindanao. Yan. Thank you sa ating mga patuloy na sumusuporta sa ating palatuntunan. Maraming salamat po. Tuloy tayo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, mula po sa Senado, gawin naman po tayo ngayon sa lalawigan po ng Laguna. Kumustahin natin ang operasyon naman ng mga pulis dyan sa Calamba City. Kung ano po ang nangyari sa report ni partner Dick Garay. Yes, Dick! Magandang gabi na sa inyo dyan sa lalawigan ng Laguna. Go ahead, please. Yes, Errol, magandang gabi. Nasabi nga, matapos umunong malaban sa mga kagawad ng Provincial Intelligence Branch, Calamba City PNP, napapabilang sa most wanted person sa drug watchlist at nasahanay ng high value target sa provincial level sa barangay Palo Alto, Lungsod ng Calamba. Batay nga sa ulat ng Laguna PNP Provincial Director Police Senior Superintendent Kirby John Craft, nakilala ang napatay na suspect na si Armando Moron alias Mando, residente ng nasabing lugar. Sinasabing isinagawa ng mga otoridad ang pagsalakay sa bayan ng suspect bandang alas 10:30 kagabi, bit-bit ang warrant of arrest kaugnay ng 3 counts ng kaso
ito sa droga nang hindi inaasang mauwi ito sa enkwentro matapos magawa umano nitong manlaban. Doon mismo sa lugar, agarang binawian ng buhay ang suspect bunsod ng tinamuntama ng bala sa kanyang katawan. Na-recover ng pulisya sa suspect ang ginamit itong kalibreng 45 baril at hindi pa mabatid na gramo ng shabu. Mula sa Laguna, Dick, Leader News. Dick, Yes, Errol. yan bang namatay na suspect, sinasabi ng PNP na most wanted dyan sa Calamba City? Base doon sa kanilang ipinalabas na report, Errol, kaninang umaga, ito nga daw ay nasa haninga ng most wanted drugs watch list. At bukod pa, ito ay nasa high value target ng pulisya dito sa provincial level. So kumpirmado ayon sa kanilang record na yan ay drug pusher. Yes, Errol. At ang sabi nga nitong hepe ng pulis dito nga sa Calamba City, base sa kanyang report, ito ay matagal nang nagtago sa batas. Kung saan nga ito ay namanmanan isang araw bago nga na ganap itong insidente. So, at umuwi nga ito. Was there any buy-bus operation? Meron bang buy-bus operation or ano yan? Talagang operation to get the suspect? Merong warrant of arrest. Warrant of arrest? Yes. Maghahain nga ng warrant of arrest itong pulisya. Nang hindi naasang magawa umuno nitong manlaban. Siguro, magtatangka siguro na itong tumakas. Kaya lang, namaril. Ayun, minalas na binawian ng buhay matapos nga magkaroon ng enkwentro sa pagitan nga nitong Provincial Intelligence Branch at Calamba City PNP. Ayun, so... Doon nga mismo sa video, naglulupasay nga yung kanyang, kanyang live-in partner dahil nga sa hindi naasahan na sa pag-uwi daw nito ng kanyang minamahal ay... Bala ang sumalubong. Yes, bala at hindi na sila magkakasama muli. Kung saan nga ito ay binawian ng buhay. Sige. Nanlaban daw ha. So, kung yan man ay hindi totoo, kung may sasabihin ang mga kamag-anak dyan, may karapatan silang magsampa ng kaso. Yes, pangkaraniwan nga, ito naman hindi naman natin inaalis. Na nagtataka lamang din naman ako bakit ngayon mostly ang mga drug pusher ay nagagawang manlaban sa pulis. At nagkakaroon sila ng mga ang ending ay may namamatay lagi. So may nasa pamilya na yan kung ano ang katotohanan, may reklamo ba sila? So may karapatan silang sampa ng asunto kung sakali man. Yes. At saka una-una, hindi naman siguro mawala ng witness doon sa members ng family. Tama. Pinangyari na insidente, di ba? Tama ka. Magkapa sila ng kaukulang kaso kung sakaling meron silang matibay na ebidensya na hindi nalaban itong suspect. Ang mahirap dyan, ang buhay na nawala ay hindi na maibabalik, Dick, kung sakali man. Yes, siyempre, yung mga nagmamahal, pagka wala ng buhay ang kanilang minamahal, siyempre, iba na siyempre ang kanilang stress na yan at unang-unang siyempre magsasampa din ng kaso yung mga yan sakali talagang may matibay silang ebidensya na hindi nanlaban ng kanilang yung kanyang living partner. Sa panig naman ng PNP, tinuturing nila yan na accomplishment, dahil ipinagpapatuloy ng hanay ng kapulisan ang kanilang kampanya laban sa drugs. Yes. At ito nga daw ay matagal nagtago. So, naman-manan, umuwi ng bahay, gaya ng warrant of arrest, kaya lamang, nanlaban umano sa kanila. At hindi na ito nagpahuli ng buhay. Alright. So, sige. Maraming salamat sa iyo, paring Dick dyan sa Laguna. Yes, mula sa Laguna nga, nag-uulat Dick Garay, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Dick Garay mula sa lalawigan ng Laguna. Si Dick Garay, siya po ang presidente ng mga mamamahayag sa lalawigan ng Laguna. At salamat sa pagsali sa Leader News Philippines. Si Binibining Brian, kasama din natin yan sa Laguna, sa Muntinlupa area. Yan ay mga kaibigan natin na ikinatutuwa natin, kasama po natin sa Leader News Philippines. Alright, sige. Tuloy tayo mga kaibigan. Oras natin, 6:44 in the evening. Nagpapatuloy po ang palatuntunang... Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Happy birthday muna, by the way, sa mga may birthday sa araw pong ito ng Tuesday, July 24. Badongski, Kapin, Dance Callejo, Sialo. Thank you for watching our program. Tagasan ba si Badongski at si Dance Callejo, Sialo? Banggitin nyo nga kung saan mga lugar po kayo nakatira para mabati namin yung mga lugar ninyo, no? Alright, sige mga kaibigan. By the way, ang tabayanan po ninyo ang nalalapit na synergy ng Leader News Philippines, Kamaong Asero Program at ang Pinoy Extreme Channel. Isa pong leading channel na mapapanood po sa Sky Cable, sa Signal Cable, sa Cable Link, sa kung ano-ano pang malalaking cable firms sa Pilipinas, and therefore tayo po ay magkakasama-sama hindi lamang po online kundi sa cable platform para mas marami pong nakakapanood at marami pong nakakaalam sa mga nangyayari sa Pilipinas. And that's gonna happen on August 6. Malapit na po yan. Barely 2 weeks to go. Kaya kami po ay nangangarag sa preparasyon sa ating simulcast. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dire-diretso pa rin po muna natin ang ating mga balita, no? By the way, pinapayuhan po ni Buhay Party List Congressman Lito Atienza yung pinatalsik na House Speaker Pantaleon Alvarez. Natanggapin na lamang ang nangyari kahapon at magpahinuhod na. At hayaan na ang nangyari. Sa madaling sabi, sa salita ay mag-move on na ayon kay Lito Atienza. At mas panaigin daw ang sinasabing kabutihan po ng Kamara de Representantes. Maalala po ninyo kahapon sa mga nanood ay na-delay, naantala po ng napakatagal ang sona po ng Presidente sapagkat may nangyari pala. May nangyayaring kahindik-hindik sa loob po ng House of Representatives na yung upuan pala ni Pantaleon Alvarez ay hinila na ng tropa ni Congresswoman Arroyo. Diyos ko po. Parang naalala ko tuloy, nung panahon ni Erap, hinila din yung upuan ni Erap. Presidente Erap, hinila yung upuan, umupo si Arroyo. Ganon eh. Ganon. And therefore, expectedly, yung kampuho ni Senador Grace Poe ay sinasabi sapagkat maalala po ninyo ay naglaban sa pagka-pangulo noong 20 anong taon ba naglaban si 2000? Year 2000 if I'm not mistaken. Tama ba? Naglaban ang Pangulong Arroyo, dating Pangulong Arroyo, tsaka si FPJ sa pagka-presidente at may mga kasong nakarating sa Supreme Court ng dayaan. Ganon, ng dayaan. So, yan. Sige. At sanhi nga po at naging mitsa ng dinamdam ng todo ni FPJ ang ginawa sa kanya ng mga nagmanipula. At hindi po siya nakaupo bilang presidente. Naniniwala po siyempre yung kampo ni FPJ na siya ang totoong nanalo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mama Jing, good evening. At sa lahat pong mga nanonood sa atin, idire-diretso na natin ang ating mga reports, mga ginigiliw natin taga-subaybay. Good evening sa mga nasa Zambales area. Kahapon ay nagtitext sa atin si dating congressman, dating mayor ng Olongapo, Mayor Bong Gordon, at sinabing yung nangyari pong baha sa Olongapo is the worst ever flooding since 2013 daw. At may kasamang putik daw sa kanilang mga bahay at establishments yung baha kahapon dyan sa Olongapo City. Alam niyo yung lungsod ng Olongapo, yan po ay lungsod na nasa valley. When we say valley, lambak sa Tagalog, di ba? Ang lambak or valley ay nasa pagitan po ng bundok. Parang kawali.
Parang palangganang style, di ba? Nasa paligid ay bundok. Dahil po sa mga balasubas na nanirahan dyan ng mga unang panahon, inubos po ang mga punong kahoy sa kabundukan po ng Olongapo, Zambales. Therefore, yung tubig ulan na malakas, dire-diretso po yan pa ibaba, papunta po sa city proper ng Olongapo at naglilikha po ng matinding baha tuwing malakas ang tag-ulan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy tayo. Gawing mula sa lalawigan po ng Laguna, lumipad tayo papunta po sa Central Luzon, sa Bulacan na province naman tayo. Alamin natin ang mga nangyari sa Bulacan province, pero may binantayan yata muna si paring Tony Arsenal sa Supreme Court. So alamin po muna natin ang mga nangyari sa Supreme Court sa maghapong ito. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At exactly 50 minutes after 6, paring Tony Arsenal live mula po sa Supreme Court. Magandang gabi sa iyo, pare Koy. Magandang gabi, kasama ng Errol, inendorso sa Judicial and Bar Council ng isang dating miyembro ng JBC, ang 14 na maestrado ng Korte Suprema bilang kapalit ng napatalsik na si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ginawa ang hakbang ni retired Sandiganbayan Justice Raul Victorino dahil sa kailangan niyang gawin lalo pa at walang application para sa nabakanting posisyon ni Sereno. Nabatid na si Victorino ay kumakatawan sa pribadong sektor at ngayon ay dean ng Philippine Christian University College of Law. Naniniwala ang opisyal na dahil sa delikadesa, walang sino mang kasalukuyang maestrado ng kataas-tasang hukuman ang interesado sa posisyon, kaya aniya hindi makabuo ng shortlist ang JBC. Samantala, kumbinsido naman si Victorino na mas makabubuting nominado ang mga maestrado ng Supreme Court dahil mas kwalipikado sila at alam nila ang trabaho sa korte. Mula sa Korte Suprema sa lungsod ng Maynila, Tony? para sa Leader News Philippines. Yes. Tony, tinanggihan ni Justice Carpio ang nominasyon. Sino ang mga atat dyan sa pagka-Chief Justice dyan sa pang-amoy ninyo? Ay, ang isang ang atat dyan, si Justice De Castro. Oh, yun, yung mismong galit na galit kay Sereno dati. Siya ba'y na-nominate? Well, hindi pa naman, although kasama siya dun sa Shortlist. i-endorso, no? Pero hindi pa malinaw dahil alam naman natin na marami ang bilang ng maestrado, pero hindi ipinakita sa amin yung literal na listahan ng 14 na inendorso. Parang self-serving kasi pagka may mga sinabi kang pangit tapos ikaw pala ang gustong pumalit, parang hindi maganda, no? Ay lalong mahirap pakinggan at paniwalaan yun dahil meron kang personal na banat saka kasama mo sa trabaho. Tama ka. At tila may mga naglulutangan din ng mga issue na yung isyong ginamit nila kay Sereno ay parang sila din ay equally guilty. May nagsasabing hindi rin nagsubiti yan ng salin. Oo, tama ka doon. Merong mga ganong senaryo at sitwasyon yung ibang mga maestrado kaya halos hindi sila nagkakahuli ng problema ni former Chief Justice Sereno kasama Errol. Yan ang problema dyan. So yung panimbang na ginamit nila sa paghusga kay Sereno, di ba biblical yan? Yun din ang siguradong gagamitin para sila'y timbangin. Ay, sigurado yan at malamang malagay sila sa balag ng alanganin din sakaling magpumilit sila na ituloy yung kanilang pangarap. Tama ka paring Tony. Lalo't binuksan nila yung avenue for co-warranto. Ibig sabihin yan, silang lahat ay maaari ding gamitan ng parehas na paraan para tanggalin. Yes, tama. Oo, dahil yan ay bukas para sa mga matataas na opisyal ng ating pamahalaan, partikular ang Korte Suprema. So magsilbing warning ito para sa lahat, especially yung mga mahilig umakyat sa hagdanan ng karir pero nananapak ng iba na pala yung nangyari sa iba maaari din mangyari sa kanila. Correct. Oo. Dapat maging warning yan kasama Errol. Alright, paring Tony, maraming salamat live mula sa Supreme Court. Okay, back to you.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Paring Tony Arsenal, live mula po sa kataas-tasang hukuman ng Pilipinas sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Tuloy tayo. 6:54. Good evening muna kay Neil Christian na nanonood po sa atin. Hi Neil. Kumusta ka dyan Neil? Enjoy your dinner? Ayos? Sige. At batiin din natin si Gabriel Luis Banluta Batoy. Bakit gamay na ang budget dahatag sa Department of Budget and Management Manila na 12 kilometer man Albor Bohol Road to Sikatuna Bohol Road, di ang dahatag na budget na 19 AM sad na hindi tapos. Ayan. Hindi tapos, putol-putol. Saglit ha. Ang lilit kasi ng font sa iPhone. Oy, Sarabia. Deliver mo ng aking mahiwagang salamin. Parang ang ibig sabihin nito, nirereklamo niya yung kalsada sa kanila na binadgetan ng magkano bang budget na sinabi rito? Walang aksyon tapos ang budget karon mauna ni 19 Please help sir. President, bakit nga sabi ang Bohol Provincial Engineering Office na ano ito? Suga na siya. Sige. Gabriel, tawag ka nga sa ating telepono. Maintindihin natin ang problema mo, no? Because the only way to understand the situation is to have somebody talk about it. At kung meron pong dapat managot, may dapat tayong pasagutin. Yan po'y bukas sa ating palatuntunan dito po sa Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Gabriel Luis Banluta Batoy. Tawag ka sa 0927-494-2175 o di kaya sa 0949-736-5000, whichever number. Pwede mong tawagan para malinawan natin ang inirereklamo mong putol-putol kamong kalsada. Ang tagal na, walang nag-aasikaso. Nandiyan ang DPWH, may budget. Bakit hindi yan magawa? Butchar Kanghel, kumusta ang Caloocan City? Kumusta ang kaharian naman ni Mayor Malapitan? Ayan, si Mayor Malapitan, yan ba'y makakaulit pa sa eleksyon? Ang makakasagot niyan ay ang mga taga Caloocan City. At si kaibigan at paring Nolan Sison, ang Public Information Officer dyan sa Caloocan City. Paring Nolan, kumusta ka na dyan? I hope, I know you're doing good dyan sa opisina mo sa Caloocan City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Meron pa tayong nakahanay ng mga balita bago pa tayo rumatsada ng mga isyo, no? Ituloy-tuloy natin muna ang mga balita sa ating palatuntunan. Oras natin, 6:58 in the evening. Kaibigan, kahapon, yun nga, yung kudita. Ang itinatanong natin sa sambayanang Pilipino, anong masasabi ninyo sa ginawa ng tropa ni GMA, Congresswoman, former President at that, na inagawan po ng upuan si Pantaleon Alvarez bilang House Speaker? Yung issue po ng korupsyon na kumula po sa pangalan ni GMA ay lusot na siya sapagkat ito'y nilinis na ng Supreme Court. Nilinis na ng Supreme Court yung mga kaso. Wala na. Nakalabas naman si GMA, maalala po ninyo, pag-upong ni Pangulong Duterte,
Bagamat siya po ay naka-hospital arrest at lagi pong may tali yung kanyang leg, di ba? Remember that? Pag humarap po siya sa mga cameraman ng mga networks, may tali dito. May nakalagay na brace to appear that she is sick. She is sick. Kabay, layan yun nung palabasin ng Pangulong Duterte, insigida, nawala din yung kanyang neck brace na lagi po nating nakikita habang siya po ay nasa hospital that time. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano po ang masasabi ninyo sa nangyaring kudita sa Kongreso, Teo? Kongreso, hindi Senado. Ulitin mo. Ano po ang masasabi niyo sa nangyaring kudita sa Kongreso kahapon, mga dear viewers? No? Mag-comment po kayo sa ating FB page. Ano man po ang inyong masasabi? Bukas yan sa ating palatuntunan. Ayan. Ganito, ayan. Ito yung ating tanong. Parang weather forecaster. Mga kaibigan, ito yung ating tanong. Ano po ang sagot ninyo? Tayo po'y mag-usap. Pabor ba kayo o kontra sa nangyari kahapon na kudita sa Kongreso? Inagawan ng upuan si Pantaleon Alvarez. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo bang lumabas ang balitang isa po sa mga utak ng pagpapatalsik sa upuan ni Alvarez ay mismo ang anak ng presidenteng si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Ayan. Ayon po sa Deputy House Speaker, pinagtatawagan daw ni Inday Sara ang mga kapanalig na kongresista at sinabing ini-endorso na ang kongresuman po ng Pampanga na si GMA bilang kapalit ni Pantaleon Alvarez. Pero nagtataka ako, bakit? Samantalang talagang sip-sip tumbong. Gano'n na lang ang sip-sip tumbong ni Pantaleon Alvarez kay Pangulong Duterte. Kung ako ang Pangulo, talagang matutuwa ako kay Pantaleon Alvarez. Lahat ng ikatutuwa ng presidente, talagang pinagngangawngawan, pinagngangak-ngakan ni Alvarez. But suddenly, iba ang nangyari, ano? Iba ang nangyari. Totoo kayang ayaw talaga ng presidente ng NOEL? Dahil lately, 2 weeks ago, ay pinagwawagwagan ni Alvarez na kahit daw hindi makiisa ang Senado sa gagawing ratifikasyon ng Federal Charter para i-convert ang presidential form of government into federal parliamentary system, gagawin daw ito ng mga kongresista at ipinapalutang pa ni Alvarez yung kanyang NOEL. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tinanggi po yan ng palasyo na ayaw daw po ng Pangulong Duterte ang senaryo ng NOEL. Yan kaya ang dahilan kung bakit nalaglag sa upuan si Alvarez kahapon. Yan kaya ang dahilan. O di kaya ay may mas malalim pang dahilan. Baka mas hindi kaya mas you know what, kahapon kasi it has been expected upon before the son of the president na yung BOL ay inaasahan po kasing maratapikahan, maaprubahan sa Kongreso. Biglang inadjourn ng mga kapanalig ni Alvarez yung session to prevent the coup d'etat. Ayan. To prevent the sudden change of leadership, inadjourn at tinago po yung mace. Yung mace. The mace is the official symbol of the authority of the Congress. Yung parang tropeyo na may logo ng may logo ng Kongreso na inilalagay sa harapan po ng plenaryo kapag may session. Tinago. To make it appear na ang anuman pong mangyayari po sa plenaryo ay illegal
Yan. So, naramdaman siguro kasi nila na talagang may mangyayari. Ano ho? Tinago po yung maze, congressional maze. Salamat po sa inyong help. I hope makita ito ni President po, Sir Gabriel Luis. Gabriel Luis. Banluta Batoy. Tawag ka, Sir. 0927 4942175 o di kaya sa 0949-736-5000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. May report pa ba tayo? Tapusin muna natin ang ratsada ng mga reports. At pagkatapos po ng dalawa pang reports ay tatakamin po namin kayo sa sarap. Sa sarap na... ayan. Sige. Nandiyan na sa linya natin yung ating complainant mula sa Bohol. Sige, saglit lang kausapin natin yung nagrereklamong si Gabriel Luis Banluta Batoy. Direktamente mula sa lalawigan ng Bohol, Sir Gabriel. Magandang gabi po sa inyo, si Errol Dacame na ito sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Welcome, sir. Magandang gabi po sa mga kinig sa inyong programa. Salamat po sa pagtawag ninyo at pagtitiwala sa programa. Ano po ang problema ang binabanggit po ninyo, Sir Gabriel? Kasi almost 15 years na namin tinitiis na yan na kalsada. Saan po yung kalsadang yan? Saan po ang kalsadang yan? Kaya na kalsada is Provincial Road from sa Arbor, Bohol to Sikatuna, Bohol. Okay. Anong bayan po yan? Okay. Sikatuna, Bohol. From Arbor to Sikatuna. From Arbor to Sikatuna. Anong bayan po yan, sir? Arbor to Sikatuna. Sa Albuquerque, Bohol. Yung Arbor po ba ay barangay po ba yan or bayan? Lungsod. Lungsod. Arbor City. Town. It's a town to another town. Yes. Sikatuna Town. Ilang kilometro po yan, Sir Gabriel? 12 kilometers. Ano po ang alam nyo dyan sa problemang yan? Kasi po tinawag ko yan sa 888 sa President Digong. Sa 888 na nagtanong ako kung magkano ang budget. Okay. Na-shock lang ako kahit ba ang binigay na budget is 19 million ang budget lang. Okay. Ang pinataka pa din ko kay di-interview ang Provincial Engineering Office sa aming station dito sa Bohol, sa DYRD. I-interview siya. Di po ko taas kung kailan mag-umpisa. Una sa lahat, ano po ang problema natin, sir? Lubak-lubak yung kalsada. Antena, hindi po na simento. Pero may na simento na portion, pero putol-putol. May na simento, putol-putol. Naubos na po yung 19 million. Dati pa yun na simento, pero ngayon hindi pa naumpisahan kahit isang kusing na simento. Opo, so ang panawagan po ninyo gawin na po ito, tama? Dapat sana mabigyan ng aksyon sa sumahal na presidente. Sana po manawagan ako sa mahal na presidente na mabigyan aksyon. Opo, sige, manawagan po kayo. Pero yung sinasabi niyo pong 19 million funds, kailan po yung pondong yon? Na-release na po ba yun ayon po sa inyong research, pagkakaalam? Tapos na po ito na bidding. Nabidding na ho, ibig sabihin, gagamitin na po yung 19 million para sa pag-aayos ng kalsada. 19,400,000. 19.4 million. Opo, oo. So, ano po ang gusto niyo? Hindi po sapat. Hindi sapat. Kasi 12 kilometers yan. Hindi po sapat. Kayo po ba ay engineer, Sir Gabriel? Hindi po. Nakita ko hindi po yung sapat. Ano po ang basis ninyo na hindi siya sapat? Kasi ngayon ay putol-putol ang kasada ngayon na hindi pa yun na nagamit ang pan. Sa estimate po ninyo, yung 19 million ay hindi sapat? Yes, I think so. Baka Hindi naman ako engineer, baka naman, that's my sir, analyze.
baka naman sir, hindi bubuuhin, baka putol na naman yung gagawin, putol-putol din, para magkasya yung 19 million. O, dati sabihin yung project, putol-putulin din. Ang gusto namin ay tapusin. Buuhin, ayusin, nang maging maliwalas ang biyahe ninyo dyan sa Bohol mula Arbor papuntang Sikatuna. Yes, kasi po kami ay nagbabayad ng buwis. Tama po. Tama po. Lahat ng mga motorista na nagre-renew, nagpaparehistro ng sasakyan, nagbabayad ng tinatawag nating road users tax. Yes. Saan punta? Bakit gamay ang budget ang nilili? Ayan ang tanong. Sino ba ang nagpapondo niyan? Sino ba ang nag-request yan? Sinong nag-allocate? Is it your congressman? Sino ba ang congressman nyo dyan, sir? Si Congressman Nilang Pagos. Si Congressman Relampagos. Matanong natin. Pero di bale, tanongin natin yung Bohol DPWH perhaps bukas para may setup po natin. Sir, I hope na mapalati po ito ni Secretary Mar Villar or ni President. Iparating natin, sir. Sige, kayo na po ang manawagan, Sir Gabriel. Go ahead. I hope na mga dakong tao dito sa Manila, labi na ni Senator Mar Villar, matignan ang aming problema dito sa Arbor Sikatuna, labi na sa atong mahal na Presidente. Maawa ka naman, mahal na Presidente, sa aming sitwasyon dito sa Arbor Sikatuna, Bohol Road. Naante na, wala pa may nakita na nag-umpisa kasi wala pa yan na bulletin board. Nag-warning sila without bulletin board. Pero ayaw punta na may last request, ayaw punta na mabigyan ng suga yan na daan. All right. For people security. All right. Sige, Sir Gabriel, maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi po sa inyo dyan sa mga taga-Bohol. Thank you, thank you. Okay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang panawagan, reklamo, panawagan ni Sir Gabriel Luis Banluta Batoy mula dyan sa lugar po ng Sikatuna, Arbor Town. Panawagan na ayusin ang kalsada at bigyan ng sapat na pondo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pinagmamalaki nga po ng gobyernong ito na napakaraming perang available para i-build. Magpatayo ng mga major infrastructure projects and I do hope yan pong areang yan ay isa ho sa malagyan ng sapat na pondo. Kung kulang mang yung 19 million na yan ay sana dagdagan yan para mas maging maayos. Alam nyo, may mga nagsusumbong sa akin. Yang DPWH na pinamumunuan po ni dating Congressman Mark Villar, ngayon Secretary Mark Villar, may mga nagsusumbong sa akin na kapag ka ang kalsada daw po ay patungo sa Camellia Homes, subdivision ng mga Villar, ang simento raw ay halos isang pie. Na-imagine niyo po yung isang pie? Halos isang pie. One ruler, 1 foot. Napakakapal. May nagsusumbong sa akin, hinahamon pa akong puntahan daw dyan sa Camellia Homes, Pangasinan. Sabi ko, pag nagawi kami dyan sa may Pangasinan, sisilipin natin yung sinasabing yan para sana kung yan ang standard, yan ay ang standard ng DPWH. Ganon ang ipagawa nila sa buong Pilipinas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kasi kung lalabas na kinakapalan ng todo, pinagaganda ng tono, tinitigasan ng todo ang simento ng kalsada, just because papunta yung kalsada sa Camellia Homes, hindi maganda yon. Hindi maganda yon. Di ba? There should be one standard. Kung ang standard ngayon ng mga kalsada, ng highway, provincial road man yan, national road ay isang pie, 1 foot, dapat ganun lahat. Nang sa ganun ay hindi tayo pagdudahan, hindi ka pagdudahan, Secretary Mark Villar, na talagang pinagaganda nyo lamang ang mga kalsada kapag kapapunta sa inyong mga subdivision. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 14 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Ma'am Aida Culiao,
amigang Madam Aida dyan sa Naga Tiwelbay, Banyo Tiwelbay. Kumusta kayo dyan? Kumusta mga chikiting mo? Ilan bang naging chikiting mo na, Miss Aida? Itong classmate kong ito napakasipag. Masipag ito mag-aral nung kapanahon na naming nag-aaral pa kami. At maraming nanliligaw dito sa classmate kong ito hindi niya pinapansin Tinatarayan niya Kumusta ka, Madam Aida? At sa mga chikiting mo sa mister mo dyan, sa inyong bahay, sa Naga Tiwelbay, at sa mga kabarangay ko po sa Naga Tiwelbay, mga kababayan ko sa Tiwelbay, we miss you all! Namimiss ko na kayong lahat. Namimiss ko na kayong lahat. Sana magkaroon tayo ng isang okasyon na magkita-kita tayo mga magkakabatch, magkaka-classmate. Kailan kaya yan? Holy Week? December? Undas? Ang hirap pagka may kanya-kanya ng mga buhay, ano? May kanya-kanyang pamilya, may kanya-kanyang inaasikaso. Ayan. Hindi maiwanan basta-basta, no? Sige. Alright, sige, tuloy tayo. May dalawa pa tayong report, di ba? Naka-line up pa yung dalawang report ng ating mga kaibigan mula pa sa iba't ibang lugar natin. Kung ready na sila ay ipasok na natin. Sige, samantala, let's get back to our i-plus mo ulit I-plus natin ulit yung ating survey question tonight. Mga kaibigan, ano po ang masasabi ninyo? Ano po ang masasabi ninyo sa kuditang nangyari kahapon sa Kongreso? Inagawan ng upuan, parang inagawan ng candy. Si Congressman Pantaleon Alvarez na nanunungkulan bilang House Speaker, inagaw bigla ang upuan ni Madam Gloria Macapagal Arroyo, Congresswoman po ng Pampanga, dating presidente po ng Pilipinas. Alright, tuloy-tuloy tayo. Wala na yung ating dalawang report. Sige, paki-follow up natin sapagkat nakaline up yung mga yan. Okay, ulitin natin yung ating panawagan kay Mark Villar. Mark Villar, Secretary ng DPWH. Kung ang standard mo ng kalsada ngayon, tulad ng ipinapagawa nyo lagi kapag ang kalsada ay papunta sa inyong subdivision, 1 foot ang kapal. Sana ganyang kaganda sa lahat ng kalsada sa buong Pilipinas. Wala kang papaboran dapat. Kasi pagka natuklasan namin na totoo ang reklamo ng ilan pong mga informante natin na kapag ka ang kalsada ay papunta sa dulo, ang dulo ay Camellia Homes, ginagandahan nyo ng todo. Bakit? Para mabenta ka agad ang mga pabahay ninyo. Paano kung ibang subdivision? Paano kung ibang may-ari, ibang developer, gagandahan nyo rin kaya? Yan ang ating tanong. Pag lumabas na may favoritism kayo, may parang personal agenda kayo, pangit po yan. May masasabi dyan ang ating mga kababayan, sigurado. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Antabayanan po ninyo ang palatuntunang Bible Cafe nina Pastor Ram, Brother Andy, Brother Dennis, at iba pang mga kasama. Gabi-gabi po yan dito sa Leader News Philippines. Alas 8 po hanggang alas 10 po sila ng gabi. Sana makapagsimula din ng maaga para makatapos ng maaga, no? Hi, Pastor Ram sa Las Vegas, Nevada. Tuloy tayo. Alright, sa iba pang mga issue, mga kaibigan. Tinanggihan na raw nga po, ayon sa report ni Tony, yung nominasyon bilang Chief Justice kay Justice Carpio. Ito'y nagpapatunay na ang mamang ito ay isang ganong katino, malinis ang pagkatao at yung respeto sa batas ay matindi. At siya po ay nanunungkulan, hindi pansarili ang iniisip. Dahil sa mga nangyaring sigwada rin po dyan ang problema sa Supreme Court na pinatalsik ang kanilang... Bakit ba nauusang talsikan, Supreme Court, Chief Justice, pinatalsik. Pantaleon Alvarez, pinatalsik. Diyos ko po, baka madamay ang Malacanang dyan. Huwag naman. Huwag naman. Senado, pinatalsik na si Pimentel, di ba? Pinatalsik na si Pimentel. Ngayon naman si Alvarez. Kaya lang,
medyo disente yung sa ano eh. Disente yung sa Senado. Oh. Si Pimentel mismo ang bumaba sa pwesto. At ninominate pa si Tito Soto bilang kapalit niya, di po ba? Mas disente sila, pero garapal! Masyadong garapal sa Congress. Talagang inagawan eh. Kudita nga eh. When we say kudita, pwersahan mga kaibigan. Ha? Ibig sabihin ay whether you like it or not, kung ikaw ang subject, ikaw ang nakaupo, whether you like it or not, hahaltakin namin ang upuan mo. Parang gano'n na nangyari. Kayo mga dear viewers natin, mga suki namin, ano po ang inyong masasabi sa nangyari kahapong kudita sa Congress? Ayos lang ba yon? Ano man po ang inyong opinion? I-comment nyo sa ating FB page. I-comment nyo. At babasahin natin. Don't worry. Wala pong dito, dito po, nire-respeto natin ang inyong pong mga opinion because everyone deserves to have their own opinion. Di ba? Nire-respeto natin yan. Sige. Happy birthday po at happy fiesta sa mga may pagdiriwang ng fiesta sa inyo po mga lugar. Pagka ganitong panahon ng tagulan, mahirap magdiwang-diwang pa ng ano. Sige. Mahirap magdiwang ng mga kapistahan pa kapag maraming distroso. Gumamit na po ng helicopter. Helicopter nga. Ang Office of the Civil Defense Regional Office Number 1. At lumibot po sila sa himpapawid ng Pangasinan para alamin ang pinsala pong dulot ng baha. Sinasabing halos 400 mga barangay ng lalawigan po ng Pangasinan ang inilubog po ng baha. Napakarami napakarami. At siyempre, when we speak of baha, marami pong mga kagamitan dyan ang nadadamage, marami pong produktong nadadamage. At sana ang presyo po ng mga bilihin ay wag na naman pong magtaas dahil pag may ganitong mga dilubyo ay apektado po ang supply ng pagkain. Ang Central Luzon po ang pinagmumulan siyempre, Pangasinan. Yan po ay bahagi ng pinanggagalingan po ng mga bigas-bigas natin, mga gulay-gulay. Sana po ay hindi po yan magresulta sa paglobo, pagtaas ng mga bilihin naman. Ano? O by the way, kahapon binalaan ng Pangulong Duterte ang mga sindikato ng bigas. Yan. Ang mga sindikato ng bigas, natapusin na iwakasan ang mga pagtatago, pag-hoard ng bigas na nagresulta po sa sobrang mahal na ng bigas sa Pilipinas. Diyos ko po, Pangulong Duterte. Binilaan niya kahapon. Ngayon, hinihintay ko po kung anong epekto. Yung babala niya ba ay magre-resulta sa pagbaba ng presyo ng bigas? We are waiting for that. Sapagkat alam niyo ho ang presidente when he says something, he really mean it. No? Lalo kapag galit yan, ay talagang asahan niyo pong galit ang Pangulo. No? Ayan. Minsan nagbibiro ang Pangulo, pero kapag ang tema po ay seryoso, especially kapakanan ng mga nakararami, naku po, nasubok niya na po ang presidente na pag sinabing, if you vote me for president, my leadership will be bloody. Sinabi niya yun nung kampanyahan. Sinabi niya yun. Magiging madugo at papatayin ang mga sangkot sa drugs. Sinabi niya yun, di ba? Binalaan na tayo, di ba? Binalaan ng lahat ng botante that his administration will be bloody. Ayun naman. So patay ang mga sangkot sa krimen. Mga kriminal. Watching from Bicol, salamat sa pag-alala ng nakaraan sa isa lang anak ko. Ayan. Natipid mo naman na Madam Aida. Matipid ka masyado. Pwede pa. Ayan. Kumusta ang mister mo dyan? I hope everything is okay dyan sa barangay natin, sa barangay Naga, Tiwelbay. Okay, sige. So, maliban po sa mga rice hoarders, rice cartel na nagpapahirap po sa buhay ng mga Pilipino, alam nyo,
Ang staple food po ng Pilipino, it's public knowledge. Hindi naman po loaf bread. Hindi naman po pan-Amerikanang ika nga'y tinapay. Sliced bread, hindi ho. Bigas isinasaing para maging kanin. Di ba ba? At kapag ka tumataas, siyempre ang presyo po ng bigas. Apektado po ang lahat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Binalaan din ng Pangulo kahapon ang mga korap na napagkatiwalaan niya. Na sana'y wag sirain ang pagiging mga magkakaibigan nila at maglingkod ng tapat sapagkat kanya daw wawakasan ang pagiging mga magkakaibigan kapag may mga issue ng korupsyon na magiging sanhi po ng paghihiwa-hiwalay nila. Kabayang Alan Cargullo sa Legazpi City at mga taga lungsod ng Legazpi, kumusta kayo dyan? Sana'y everything is okay sa inyo dyan sa Legazpi City. Maray na hapon po. Maray na hapon, Bicolandia. Ayan. Ano kaya magkaroon tayo ng programang Bicol Express na Bicol Express? Very soon. Sige, yung ating ibang mga platforms ay mailulunsad natin yan. Very soon. Uragon Radio, Uragon TV, Diaryong Uragon. Uragon! No, Uragon si Manoy. Okay. Sige. Binalaan niya rin po yung mga minerong sumasalbahe sa kalikasan. Natapusin. Tuldo ka na ang pambabalasuba sa kalikasan na nagpapahirap po sa buhay ng maraming mga ordinaryong mga Pilipino. Alam niyo noon po na ang kalikasan kapag kagumanti na balahura na ng todo at na desecrate na ng todo, ang resulta po dyan siyempre dilubyo, baha, tag-init, etc. tagtagutom siyempre. Ayan. Marami sa lalawigin ng Zambales, sa Surigao, sa kung saan-saan pa, Mindanao, napakarami po mga illegal mining na ipinatigil dati ni Secretary Gina Lopez. Ang problema lamang, lumabas po na makapangyarihan po ang mga minero. Karamihan po sa kanila ay mga congressman din, mga senador din, mga politiko din. Pinagkaisahan po siya, binulungan yata ang presidente, alisin si Gina Lopez. Ang nangyari, inalis nga si Gina Lopez, nagpatuloy ang mga illegal mining sa Pilipinas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Hi, Dino. Good evening sa inyo dyan, Dino. Nasaan ba kayo, Dino? Sa New York? Watching your program, Idol Primo. Please greet naman my co-worker, Engineer Renato Rada. Hi, Engineer Rada. Rene Rada. Katrabaho kasama ni Primong Ike, Iking Buboyo, and Mr. Arnel Alsol. Nakatuto kami ngunyan sa programa mo. Primo, thank you. Engineer Renato Alzada and Arnel Alsol. Thank you for watching our program. Anong chismis natin sa trabaho? By the way, ano bang kumpanya nyo? Primo, anong company name ninyo? Nasa, ano ba kayo? Nasa, what's this? Nandyan pa rin kayo sa geothermal ba kayo? Sino na bang may control dyan sa geothermal? Alam niyo ang geothermal operations na yan? Ay nako, ang geothermal operations na yan, Primo, ay pagtulong-tulungan natin ang buwis ng geothermal operations ay mapunta sa kabangyaman ng Tiwi Albay. Hindi sa Makati dapat. Ay ang alam natin ang buwis ng operasyon ng geothermal dyan ay napupunta sa Makati sapagkat yung head office ng mga operators dyan ay nasa Makati. O di sinong umuunlad ng umuunlad? Makati. Hindi yung bayan natin, Primo. Pwede ba nating buligligin yan si Congressman Lagman na pagkagaling-galing sa Kongreso, sa mga banat niya? Napahalagahan naman tayo mga taga-Tiwi na hindi na nga magkaroon ng murang kuryente, pagkamahal-mahal ng kuryente, lagi pang brownout ang EPEC, di na nga tayo humihingi ng libre. Hindi, no.
We're not asking for free electricity supply. We are asking primarily ng buwis ng geothermal operation ibayad sa municipal government of TV Albay. Sino ba dapat mag-asikaso niyan? Congressman Lagman, sir. O naghihintay kayo maging congressman si Primong Ike Boboyo. Congressman Ike Boboyo. Pwede, di ba? Pwede. O Mayor Ike Boboyo. But you know, dapat kita mga tiwinhon na primo, we have to bind each other, we have to unite and bring our voice to the Congress. Kung hindi tayo kayang irepresenta ni Congressman Lagman, ako ang tingin ko dyan, iritukihin yung taxation law. I think we have, there should be a sponsor to amend the taxation law para yung buwis ng geothermal operation ay mapunta sa ating bayan. Kenshin Himura. Ayan, Maring Bing, kumusta dyan sa Olongapo City? Ang alam ko dyan, malalim pa rin po ang baha. Dyan sa Olongapo City. Tuloy tayo sa ating program. At sa iba pang mga subject matter natin sa gabi pong ito, ipinagmamalaki naman at wala pong pinagsisisihan si outgoing outgoing Ombudsman Conchita Carpio Morales. Bagamat si Jose Teddy Del Rosario nabibwisit po kay Conchita Carpio Morales dahil hindi po dinisisyonan ng malinaw yung kanyang kasong isinampa laban kay dating PNP Chief, sino ito? Yung umagaw sa kanyang lupa, Purisima. PNP Chief Purisima, inagaw yung lupa ni Mang Teddy Del Rosario, ni Mang Teddy sa Batangas. Kinasuhan niya sa ombudsman sa halip na suspendihin dahil ginamit yung kapangyarihan para mangagaw ng lupain ng may lupain, bay parang sinikwester pa yung lupain. Samantalang may nagmamayari ng lupain, pineke yung mga papeles. May nameke ng papeles, dapat yung mga nameke at naging benepisyaryo ng pamimeke, bay napanagot dapat. Kaya galit si Mang Jose Teddy Del Rosario dyan kay Conchita Carpio Morales. Pinagmamalaki daw ni Morales ang kanya mga naging programa sa ombudsman. Paalis na po siya. I think she will only have until July 27, 26? So may papalit ng ombudsman. Ako, ang pangarap kong mangyari po sa ombudsman, alam niyo, sangkaterba po ang mga kasong korupsyon ng mayoryang mga politikong nakaupo ngayon. Sabihin niyo na po ang kilala niyong politiko ngayon. Lahat yan may mga kasong nakabinbin ho sa ombudsman. Ang problema, nabibinbin lamang. Ang dahilan, kulang daw sila sa mga investigador, kulang daw sila sa mga abogado, kulang sila sa field investigators, etc. etc. Therefore, nilulumot ang karamihan po sa mga kaso. Yan. May naririnig ako na may mga tuition fee dyan para lumutin yung kaso at hindi umusad. Naririnig ko lang yan, ano? Wala tayong hawak na ebidensya sapagkat tinatago po yan. But the mere fact ng isang sinampang kaso, public knowledge sa kanilang lugar na talagang matindi ang pangungurakot ng isang akusado, ay mananatiling nilulumot, inaamag sa ombudsman. Anong ibig sabihin nun? Di ba? Tayo ba'y maniniwala na habang panahon ay kulang sila sa investigador? Di po ba? Kung isang matinong ombudsman ang uupo dyan, dapat yan munang unang resolbahin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yung issue ng kakulangan ng mga tao para paspasan ang trabaho dyan. I think marami na po mga donasyong pera galing sa ibang bansa para i-improve ang performance ng ombudsman. Maraming mga nagbigay na ng pera dyan, nag-donate, so they can hire more lawyers to do the job of investigating corruption issues in the country. Ano kaya nangyari na? Parang nawala lang yung pera? Pag ang ombudsman ang naging corrupt, sino ang bantay dapat? By law, ang ombudsman dapat ang magpa-prosecute sa mga corrupt
na nasa gobyerno. Maliit hanggang sa mataas na opisyal po ng gobyerno. Pero kung ang ombudsman mismo ang magiging korap, sinong bantay? Sino ang magpo-prosecute, di ba? Media? Media talagang huling laging sumbungan po ng taong bayan. Media. So sanang papalit po dyan sa ombudsman ay may mas matinding programa sa pagpapalakas ng puwersa po ng ombudsman, bringing in more investigators, hiring more lawyers, so that ang disposisyon po dyan sa mga kaso ay mabilis. Yung mga matagal na pong mga nabibinbin dyan, na babalam, inuupuan ng iba dyan ng mga investigador, kapalit ang tinatawag nilang mahal na tuition fee sa mga politikong korap. Sana sumingaw naman. Pasingawin na natin yan. Duterte administration na eh. Di ba? Sige, ano kayong mangyayari sa mga susunod na ombudsman dyan at sa liderato dyan sa ombudsman? 7:35 in the evening, samantala, malinaw na raw po ngayon ang paninindigan ng Pangulong Duterte sa isyu po ng West Philippine Sea. Sinabi kasi kahapon ng Pangulong Duterte sa kanyang SONA na bagamat nakikipagrelasyon ng Pilipinas sa China, it doesn't mean daw na isinusuko ng Pilipinas ang karapatan sa West Philippine Sea. Yan. So, yan ang salita. At siyempre, pag may salitang ganyan, aksyon dapat ang makita ng mga Pilipino. Aksyon. Suntiyan natin ang aksyon, no? Alam nyo kasi ang tinatawag nating diplomatic moves, yung tinatawag nating foreign diplomacy moves, hindi po yan basta-basta kumpara po sa mga political moves sa loob po ng sariling bansa. Iba po yun eh. Sapagkat kailangan mong balansehin ang interes ng kapitbahay mo. Lalo marami ka ng utang. Ako worry ko personally. Nagwo-worry talaga ako, no? Ako po suportado natin ang presidente. Of course, he is our president. But I'm equally worrying doon sa kalalagayan ngayon ng Pilipinas na may claim nanalo sa The Hague sa UNCLOS. May desisyon ng UNCLOS na yan ay sa Pilipinas, pero nangungutang tayo ng pagkarami, bilyon utang sa China, nakalaban natin. So, kung kayo po ang nasa lagay na ganyan, yung kalaban mo ay pinautang ka ng pinautang, ano ang susunod kaya dyan? Imaginein po. So, yun ako. Still, it is, it remains to be seen. Ano pong mangyayari dyan, ano? Ayaw natin pangunahan po ang presidente. Sinasabi ko lamang po, ano na po ang... are we in the vantage point or disadvantage situation now that we cannot argue more dahil lubog na tayo sa utang. Yan. Anyway, maraming na hapon tabi kay Manoy Arnel Clavisillas. Close friend yan ni GMA. Manoy Arnel, ayan, nakaupo na si Madam GMA. At kumusta po si Chairman Gadzali Jafar? Sana makausap natin si Chairman Gadzali Jafar na chairman po ng Bangsamoro Transition Committee, kung paano ang gagawin po nila. At may paliwanag sa ating mga manonood. Ano ba yung BUL na yan? Anong epekto niyan sa ating saligang batas? Diyan sa pamumuhay po ng mga kapatid nating Muslim. Matatapos na ba dyan ang rebellion sa Mindanao? Ibababa kaya ng mga rebelde ang kanilang mga armas? Ano kaya mangyayari, no? Because nung pinatikim po ng gobyerno ng pamahamahala yung MNLF, siner yung gobyerno sa pamamagitan po ng ARMM, Autonomous Region in Muslim Mindanao, kay Normi Suarez. Si Normi Suarez ang namahala as governor of ARMM. Ang ending po ay nawala ang 40 billion pesos ng ARMM. Panahon ni ERAP, iniimbestigahan niya yung ARMM at yung nawawalang 40 billion pesos na pondo. Suddenly, may pinasabog na Abu Sayyaf. Now, because of the Abu Sayyaf crisis,
hindi na natuloy yung investigasyon ng 40 billion pesos na nawala. Galing, ano? Galing. Ngayon, nakasuhan for a while si Normie Suare, rebellion, etc. Wala na, nakalaya na. Laya na naman. So ngayon, ang kinakausap po ng Pangulong Duterte ay ang MI11. Yan. Sila Gadsali Jafar. Tingnan natin kung ano pong mangyayari dyan sa implementasyon ng BUL kung yan po ipapasa sa plebisito. By the way, ano pong mangyayari dyan ay ilalatag po yan ng gobyerno through the COMELEC. Itatanong po ng COMELEC sa taong bayan, gusto nyo ba ito o hindi? Ayan. Doon sa mga masasakop. Mga masasakop po ng BUL, mga probinsya. Pagka sinabi nilang gusto nila yan, o therefore, tuloy ang BUL. Pag sinabi nilang ayaw nila yan, hindi matutuloy. Ganon din po ang mangyayari dyan sa ipinapanukala, ipinipilit, nire-railroad, pinipuwersang federalism. Alam niyo po, pag maganda kasi, ang anumang magandang bagay, hindi po kailangang ipuwersa. Let that thing, that concept, or that idea sell itself to the people. Kasi kung maganda yan, all you have to do is to explain it and let the people decide. Di kailangan percent. Alam nyo, parang nagtitinda tayo. Kapag kang produkto mismo ay talagang maganda at be very, very beneficial to the possible client or buyer, hindi mo kailangan gumawa ng tinatawag na hard sell. Ang dating ngayon ng mga nagsusulong po ng yung mga politiko, hard sell eh. Hard sell na hard. Kaya parang nagdududa tuloy ang taong bayan. So, sinasabi ko, ipaliwanag nyo lang. Willing kami tumulong dito sa Leader News Philippines. Let's just explain in details. Sagutin natin ang lahat ng mga tanong ng ating mga kababayan patungkol po sa kagandahan po ng Federal Parliamentary Form of Government. Again bukas na bukas po ang Leader News Philippines na makatuwang po ninyo sa pagpapaliwanag sa taong bayan as to the advantages and benefits of being under or having a government called Federal Parliamentary. Ayan, ganun po ang gawin natin. Huwag tayo, puwersahan Pagka puwersahan, mapait siguro yan. Ipipuwersa mo, di ba? Alam niya, pag ang bata, painumin ninyong mapapait na gamot, di ba? Mapait na gamot. Kailangan niyo pong puwersahin Pero pagka ang gamot, pinasarap ng pharmaceutical companies, ginawang chewable, ginawang candy flavored, medicine, syrup, di ba? It's easy to offer and have that medicine be taken by the patient. Di ba? Ganun So the idea is to explain well the concept, the advantages to the people, especially to the ordinary people, of that concept of federalism and the BUL. And I'm sure kapag maganda po yan, maintindihan po ng taong bayan pag magaling po ang mga nagpapaliwanag. Kami nga, ulitin ko ino-offer po natin ang ating platform, Leader News Philippines, the professional online broadcast channel in the country. Naiba po kami. Marami po nag-online po ngayon, but kayo po mga nanonood, kayo po makapagsasabi na iba ang ginagawa po namin when it comes to quality and programming kaysa po sa iba. Kayo po ang buhay na saksi. And we promise that we will be bringing more programs, professional programs, na talagang may value po sa mga manonood. Kami po dito sa Kamaong Asero, meantime ito po ay current affairs program. Naglalaman po ito ng mga napapanahong mga balita at impormasyon to keep you informed and well abreast of all the happenings in the country para hindi kayo machismisan, magoyo, madali ng fake news. We've been advocating to neutralize fake news. So di kaya labanan natin ang mga peking balita, di po ba? Karamihan po kasi sa mga nagpapakalat ng peking balita, mga fake accounts din, dummy accounts, mga trolls na ganyan. Kami hindi, buhay, na may mga mukha,
nagbabalita, nagbibigay ng impormasyon, and therefore may mukha po kaming ihaharap po sa inyo when it comes to the question of credibility of the source. Yan. The name of the game is credible source. Yan. Linenos Philippines, Kamaong Asero, yan po yan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Sino pa mga nanonood sa ating palatuntunan? Paramdam lamang po kayo para kayo po ay mabati natin. Kumusta kayo dyan sa inyo po mga lugar? Anong masarap na hapunan po ngayong araw ng Martes? Engineer Luzon Burnasal, listening from Tabaco City. Hoy, mga amigo dyan sa One Radio, Tabaco City, kumusta ka mo dyan? Kumusta si Manoy Raul Roy Borjon? Si BM Hobilen, si BM Hoba naka incumbent pa rin. Si say pa mga rayon diyan. Si Ate Weng, Ate Ruena. Yan, Carino. Manay Ruena Carino, si Joyce. Nandiyan ba si Joyce? Si Ed Bornilla. At si June Bornilla. Kamusta ka mo dyan sa One Radio FM sa Tabaco City? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you for watching our show. By the way, ang programa po natin ay bukas sa inyo pong mga sumbong, sa inyo pong mga komentaryo, sa inyo pong mga suggestions. Pero para makatulong po tayo sa ating kapwa, tulad po ng sinabi nilatag ni Sir Gabriel dyan sa Bohol, pinanawagan niya sa pamagitan ng ating programa kay Secretary Villar, ayusin yung kanilang kalsada mula sa Sikatuna to Arbor Town. Yan, Arbor Town. Parang Arbor Town, Valenzuela, no? Arbor is a town in Bohol na 15 taon na raw, wasak-wasak, lubak-lubak. Balita niya may pondong nila 19 million pero yung kanyang estimate ay kulang para magawang maganda yung kalsada. So sana ay ayusin yan, bigyan ng panahon, bigyan atensyon ng DPWH. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin June Luzon, Bornasal and Company dyan sa One Radio. FM Radio sa Tabaco City. Salamat sa pagsirip sa programa niya to. Okay, sige. Ang bilis ng ating oras. One last question. Anong masasabi nyo sa kudita sa Kongreso Kasuudma? Anong masasabi nyo sa nangyaring kudita sa Congress kahapon, mga dear viewers natin? Okay, mga kaibigan, as promised, habang tayo po'y nag-iisip ng hapunan, as promised mga kaibigan, heto na po ang aming nadiskubre. Ayan, ready na ba tayo? Yung ating nadiskubring masarap, magandang lugar. Nice po naming i-share po sa inyo yung lugar ni Sir Milan. Yan. At pag nagawi po kayo sa Baguio City, puntahan po ninyo. Yan po'y dinayo namin. Yan po'y dinayo namin. Ang masarap na lugar na nagluluto po ng masarap na pagkain. Okay? Exclusive ang ating panayam sa mga may-ari ng Chopping Bird. At pinakita sa atin, sa ating camera, kung gaano kasarap, paano niluluto ang kanilang mga giant burgers na kanilang pinagmamalaki sa mga kliyente, mga customer na mga na dumadayo po sa Baguio City. Mga kaibigan, The Chopping Bird. Visited
the Chopping Burger Baguio branch. And in my left is Sir Ver Bilan and Sir Henry to tell us more about the food that they're offering here in their Baguio branch. So, Sir Ver, welcome po sa Leader News Philippines Kamaong Asero program. Please tell us about Chopping Bird Restaurant. How did you conceptualize it, and how did you came up with large and giant burgers? Yes. First of all po, good afternoon po sa mga viewers ng Leaders News Philippines. And then I'm very thankful po na binisita kami ni Sir Errol Dacame from Leaders News Philippines. And then I'm with my partner, Sir Henry Bonghanoy. He's from Cebu. We started Chopping Bird way back 2015. So we started in Tuguegarao City, Cagayan. So this is a homegrown brand. So ito yung pinagmamalaki namin na kahit nasa probinsya ka, may kaya tayo ipagmalaki. Kaya natin makipagkompetensya sa mga malalaking city kagaya ng Manila. So as of now, we do have 2 branches sa Manila, 2 branches sa Cagayan, and then one here in Baguio. So lahat po ng mga pagkain dito na sinerve natin, it's our best-selling burgers. So we have Let's Beat It, we have Aussie Burger, and we have Pittsburgh. And then my partner with me, something to tell about our startup dito sa pag-start namin ng Baguio branch namin. All right, Sir Henry. Yes, sir. Good afternoon. Actually, I'm not in line with the restaurant food business. I'm I'm an ECE, electronics engineer, and I'm working in the ship as a seaman, ETO. And then, na-meet ko po yung brother na, yung kapatid niya, tapos introduce sa akin na yun, mag-invest ng branch dito sa Baguio. Ngayon, parang naisip ko rin na mahilig din ako sa burger. Kaya, why not invest? Kaya nagustuhan ko rin yung burger, so... Ito na. Ito na. Okay. But Chopping burgers and all the food has really something special. Yes, It's not an ordinary food Yes, that, of course, pinag-isipan to make it stand out. Sige nga, anong sikreto, sir? Actually, sir, our burgers, our unique selling proposition or our niche or advantage namin sa ibang restaurant is we serve huge giant burgers on our core menu. Malaki talaga. Yes, that's our regular burger, but this is a regular giant burger. So the typical restaurant serves the normal burger itself. Tayo naman dito. Bitin. Yes, bitin. Sir Errol. Yes. Dito naman sa Chopping Bird, pumasok ang gutom, lalabas kang busog. Ayun. Yan, kasi we serve big servings, and then we invest really on our presentation. Kasi nowadays po talaga, the power of social media, before tayo kumain, minsan nakakalimutan natin magdasal muna. Picture pero, muna. Hindi nakakalimutan mag-picture. Pero hindi nakakalimutan mag-picture. So, ang ginagawa ng iba, picture, kain. Pero the proper way dapat talaga na tinuro sa atin is to pray for the food, picture, and then eat. Yun po talaga. Nga lang, because of that culture, ready ka doon. Yes po, ready po tayo. And ito na po ang Chopping Bird Baguio branch showing us their specialties. And mamaya titikman natin ito. But what is very important right now, Sir Bear is a very young entrepreneur with Sir Henry. And we really admire his aggressiveness of being a young entrepreneur, knowing that this is the 5th branch of the Chopping Bird. And you know, it's an exemplary accomplishment for a young guy like him, and joined by Sir Henry. Sa edad niyang napakabata, 23 at that. I guess it really paid off being a member of the PCCI that guides the young and the budding entrepreneurs to perfectly go on the chosen business, and hindi mahirapan tulad ng iba, no? Yes, sir. Tama po. The government now, sir, is very parang supportive sa mga entrepreneurs, especially the Go Negosyo by Sir Joey Concepcion, and then the DTI, as well as the different government agencies na sa ngayon, ang sarap na magnegosyo kasi andyan silang tumutulong para sa'yo. Hindi ka gaya dati na mahirap yung suporta ng government.
hindi mo makukuha agad-agad. Ngayon, they have loan program, Yes. they have technical assistance. And even promotions. Yes, even promotions, and especially DTI for the branding, Yes. packaging, and then for promoting, sir. That's right. Tama po. So, They help a lot. Yes po. Yeah. So, Sir Henry, I guess you will be focusing in this branch while Sir Ver is going around. Yes. Yes. Actually, sir, after 2 to 3 weeks from now, I'll be joining the ship again. Sasakay ka ulit. Yes, sir. Oo. Tapos mayroon na akong pamangkin na magmamanage dito, mag-monitor, si Sheila. So maghahakot ka ulit ng pera, preparing for another branch. Perhaps in where? Actually, sir, this is our stepping stone for us to open in Cebu. Ayun. Yes. So, a bigger market like Cebu City, hindi ko po sinasabi na parang behind ng Manila, pero just a little more development, parang matatalo na po ng Cebu ang Manila. Just for my own personal opinion. Well, you have seen the market, so yes, tama po. it is a good move that you have future plans. Yes, that's right. And you perfected your system. Yes. Napaka-importante kasi yung system sa business, so that even if you're not around, Yes, it sir. functions well. Yes, sir. Po. Oo. So, I've seen medyo hindi naman kalakihan yung Yes, sir. yung area ng space, but I feel something special when you go inside. O kakaiba siya, parang when I look around, there's a value in everything. Yes, sir. That's right, sir. So, tama, sir. Ang theme natin dito, sir, usually is orange and black. So, for the color of orange, usually it's the color of the food. Very, parang it's good for the eye, it's good for the stomach. Pag nakita ka na something na orange. Okay, so that's siguro our trade color compare sa mga ibang restaurant na alam naman natin, meron red, meron yellow, and then meron green. Ayun. So sa atin naman, Orange color of our brand is orange. So very good. So yun po, parang wala pa masyadong orange, kaya dapat tayo mag-penetrate sa orange. Yeah. Okay. So, well, we would like to congratulations the partners, Sir Ver and Sir Henry, for their opening of the beef branch of Chopping Bird. In the name itself is very, very unique, Chopping Bird. When we speak of it, it's parang naalala ko, it's chopping board. But they came up with Chopping Bird, putting inside it the burger. So, bird. Ang galing. So, pinag-isipan po. And we'd like to congratulate in behalf of the Leaders Philippines. Binabati natin ang dalawang mga batang negosyanteng ito na mga batang-bata pa, but they're into the right track of doing business correctly. At sana'y mapalago nila yung restaurant na ito. At can compete side by side or better than the foreign brands. Yes, sir? that's right. May ano ba yan? May mga kwan ba din ba yan? May mga signs din na pwedeng tulad ng iba? Giant. Yeah. Actually, we have po mga jingle for our brand, so we can parang pakinggan doon sa... May recalls siya. Yes, po may recall siya. So, more on Giant Burger. So, we are introducing Giant Burgers here in the Philippines. Alam natin, ang Pilipino is malakas sa kanin. Yes. So, ngayon naman, malakas kumain, lalo na pagkanin. So, ngayon naman, introduce natin ang American comfort food, which is burgers, to the Philippines. Na alam naman natin na ang Pinoy gustong-gusto kumain ng kahit anong masasarap na pagkain. Tama, sir. Yes. Again, mga kaibigan, pinabati natin and congratulations kay Sir Ver, kay Sir Henry for the successful opening of Chopping Bird Baguio branch, and I'm sure this will really find success, especially in the food industry, that this area is a tourism area and students are always looking for something new, something different. Ganyan ka ng Baguio, ka-critic sa laging gusto maganda, magaling, the best ba? And I find it here sa Chopping Bird. At again, salamat at nakikita rin tayo rito and to taste their specialty. Kaibigan, join us.
Yan, congratulations po sa magkaibigang Milan and Sir Henry. Yan, ang may-ari po ng Chappingburg, Baguio branch, sa napakatagumpay na pagkakabukas po nila sa masarap na burger. Sir Milan, nagutom daw yung team ng Leader News Philippines habang pinanonood yung masarap na video. Nakilala po natin yung magkaibigan sa pamamagitan ni partner Oliver De Leon dyan sa Tuguegarao City at sa pamamagitan ni Sir Samuel Garcia, ang presidente po ng PCCI Cagayan. So good luck Sir Milan and Sir Henry, at nakikita namin na very soon mula sa 5, magiging 6 yan, magiging 10, magiging 20 nationwide. Still counting dahil magaling yung nakita kong konsepto at pamamahala ng magkaibigang yan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, nagutom tuloy talaga ako. Sa bagay, malapit lang yan dito, partner Oliver, di ba? Malapit lang eh. Malapit lang yung Chappingburg. Puntan kayo natin. Sir Milan, thank you. Sir Henry, Sir Oliver, and Sir Samuel Garcia. Balik kayo, sir. Always welcome po sa Chappingburg. Salamat sa imbitasyon muli, Sir Milan. At siguro next naman. Nakakahiya. Mahiyain kami. Pero si Teo, gutom na raw siya. Anong hiya-hiya, sir? Gutom na kami. Sabi ni Mark Sir, huwag na tayong mahiya. Gutom na tayo. Thank you, Sir Milan and Sir Henry. Thank you. Mga kaibigan, dyan po muna nagwawakas ang ating palatuntunang Kamaong Asero sa araw pong ito ng Tuesday. Salamat po sa ating mga manonood. At salamat, by the way, sa Long Ridge Philippines. Yung ating new Vitron, very soon na ilo-launch po natin yung ating television ads para nalalaman po ng ating mga tsuper, mga may-ari po ng mga sasakyan na meron palang gadget na makapag-aalis ng polusyon sa mga sasakyan at makapagpapatipid po sa konsumo ng petrolyo. New Vitron. Long Ridge Philippines naman po para sa magandang kalusugan. Tangkilikin po natin ang mga produkto ng Long Ridge Philippines. Ako, personally, I'm using PiCap. Panlaban po sa mga hyperacidity. At siyempre, yung ipinangingimbita natin sa kalalakihan, mas matindi pa sa Viagra, Cordyceps militaris coffee. Walang side effect. Cordyceps militaris coffee po yan. Kape. Pero mas matindi po sa Viagra. Salamat, Sir Errol, sabi ni Sir Milan. Okay, thank you, Sir Milan. Thank you too. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless, Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.